Nagrereklamo ka sa pamasahe, ayaw mo mag-commute. E di, bumili ka ng sarili mong sasakyan. At damit ni sabanat to. Kanya, mait ka niyang bagak. Bukis ti sabamon, guyod ka nga guyod, tiba? Ado, apay ah! Nalala mo naman ako ah. Nangig mo siguro din bagak tatayan, Mercedes. Tsaka madi ka makiamamukan nyanan. Adi, lakad tati panunuteng. Oo. Driver sa umaga, driver sa gabi, on call pa yan. One call away nga ko na. Oo, tama si Bak. Palakasan na lang ng resistensya to. Laban hanggang natayo. Ang sipag nyo naman pala. Ba, gusto mo na umalis? Kasi masinsinan yung pinag-uusapan namin eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Nakakainis naman na buhay to. Napurnada pa yung biyahe. Mahal kasi ng pamasahe. Ano ba eh? Nakapag-isip-isip ka na ba? Ano, para mamaya, ibubuking na kita. Aguray ka man, amo bigbiglain ti tao ah. Isip madin mo mabigbigla, baka no anya pa iti maramid ko ti tao no ka. Pag panunutan nak pa basit ah. Madigagpan panunutan na. Amo panunot mo. Sayang te oras. Minu-minuto. Kumikita ka. Ayaw mo ba? Oh. Baka mamaya, kumakain na tayo sa masasarap na restaurant. Nakakapaghayahay tayo sa, ano ko tawag doon? Swimming pool. Oh. Ano? Di mo na. Oo, maganda naman yung sinasabi mo. Pero pag-iisipan ko pa naman ah. Hay! Apo. Madikag panpanunutan na ya. Lumakay kanton, madi ka na imasan. Apo, nagtanga ka na ya. Hanggang na naimas ka, sulito mo. Pagkapera mata, gamita mata, kinaimas mo. Kasi ano nga naimas, kaya alam mo masipsip da kanyak, tubay ito, nakapapait. Kaya da nga raw. At hilig da boy. Nahilig ti Jane. At TV na. Tangkon buto. Anak mga dimdimon nyo yun, baka damdam, magbalo ati panunot. Napawi na pa. Mercedes! Papanam! Kung mga nagnaka, nakapudpudot, sayang lang yung diin, pahid mga gluta. Nayapikas na tasakam, damo kursing nan. Ayun, nalpas di pinag-anglitin. So, pinagkukursing manin. Ni, tam niyo. Grabe ka naman makapagsabi na agkursing. Nag-lotion naman ako ah. Tsaka biyahe sana ako kaso napurnada. Ang mahal kasi ng pamasahe ngayon. Nagrereklamo ka sa pamasahe, ayaw mo mag-commute. E di, bumili ka ng sarili mong sasakyan. At damit ni sabanat to. Kanya, mait ka niyang bagak. Bukis ti sabamon, guyod ka nga guyod, tiba? Ado, apay ah! Nalala mo naman ako ah. Nangig mo siguro din bagak tatayan, Mercedes. Tsaka madi ka makiamamukan nyanan. Adi, lakad tati panunuteng. Bakit? Saan kayo pupunta? Tsaka sino yung kasama mo? Boy, damdamagin na dinagan ko ni Bagamon. Pingar, guyod ka nga guyod, tiba? Doon nalakalulawan to ati kuhanan. Si Brian na nagbagong buhay. Tsaka wag mo nang tanungin kung saan yung lakad namin. Kasi usapang lalaki lang yun. Parang nagtatanong lang. Nakakahiyang sagutin kung sasabihin ko. Awanin ah, nabistunukan. Kababainan may ajay. Yeah. Oo, tama ka boy ah. Dapat tahimik ka lang. Kasi pag umasenso tayo sa buhay, yumaman na tayo. Marami ng kupal dyan. Hihilahin tayo pababa. Kay dore din nga lubong papanam kay damo lata kasi ah. Ore marigrigat ka kay dadawd ka mo latta. Hoy, sama nyo naman ako sa pagyaman nyo ha. Ang seryoso ng pinag-usapan nyo. Bakit? Gusto mo rin ba manlalaki? Gusto ko nang mabagbaga ah. Puro nada plano. Anong lalaki na sinasabi nyo? Titumig naman nakatagtagar. Lalaki. Lalaking nagbibigay ng trabaho. Pagkakataon na namin umasenso yun. Tama si Bak. Ah, ganun ba? Sana magtagumpay kayo. Pero pag yumaman kayo, wag nyo akong kakalimutan ha.
Ay, kiwin na, madi ka nga liplipatan. No kayat mo, alaing kanto pa nga secretary. Tama ka, boy. Alanta nga tagalista ti booking. Oh, sa atin magsawa. Ni. Anong booking yan? Sa atin mo kami nagsasawa. Basta, aglista ka tiko Booking ay magiging biyahe namin. Oh. Ikaw magpapabook sa amin. Magbibiyahe kayo. Ano kayo? Driver? Oo. Driver sa umaga, driver sa gabi. On call pa yan. One call away nga ko naman. Oo. Tama si Bak. Palakasan na lang ng resistensya to. Laban hanggang natayo. Ang sipag nyo naman pala. Kailangan na para sa kinabukasan. Ba, gusto mo na umalis? Kasi masinsinan yung pinag-uusapan namin eh. Sige, lalakad na rin ako. Tsaka medyo mahaba-haba rin yung lalakarin ko. Ayoko kasing sumakay ngayon. Ang mahal ng pamasahe. Sige, dyan na kayo O, sige. Boy, oray adayo ti pagpagnayan na aday. Madi nga marunot di chinilas na. Dami, nagpuskol. Sa bagay, boy. Tsaka mukhang sanay sa lakaran. Dakla, bugi-bugi na eh. Baka madila di bugi-bugi na titakil. Tukmol, sa bali man ata pampanunuto mo. Ano? Pumayag ka na, ta ipabuking ka damdama. Ano, mamayang gabi. Sikapay lang. Ito no, nakita ko nga umasinsukan. Sige, di na lipatan na. Okay, stay sabang. Nakaseryoso ka nga, may mga ibagbagat atay, tapos madimgaan ka. Mom, tunuawan ti may sa angkon. Sige, baka aguin na. Okay, stay sabang. Ibagbagam nga awan ti masang mo, nakalawlaw mo, titaltalon mo. Kasano agad mayawan ng tikas jay. Ki orayem numamuryotak, no may saldak to gajay, sanikwak, noan may lakok. Yung tipong palubog, nga jay, kapit sa patalim manin, sumurta no kanya mo. Sige garod, takan. Barang nagbaliw pa iti panuno mo. Tawagan na alata na, abay. Dapay booking ko. Call center ajay. Call center? Ay, po. Ti tao talaga. Mapilitan nga garami diti madeng. Ti kinarigat, iti pinagbiagay. Pero ti bibi ang problema na. Nya, bising kayo manayin.